Hello friends, good morning and welcome to today's vlog. Today I'm going to attempt to do a vlog again. Yeah, so it's another Saturday and it is our ubong yasumi. What is ubong yasumi? I don't know what is Summer ubong. holiday. No, it's not exactly. It's ubong, but ingon daw si Rocky summer holiday. It's dead holiday. It's not really summer holiday. So, It's dead holiday. we don't have work for 1 week. Imagine no work for 1 week. So, but today I have a hair client. So we are going to do Brazilian or keratin treatment on her hair. And kasama ko sila, kasi dalawa sila pupunta dito sa work. So, ayan. That is our task for today. So hopefully I could shoot or film here and there. Kasi usually yung nangyayari is I forgot, and then nagiging busy na. So, nakakalimutan na. Yun. And I'm just waiting for them. Again, so 9 o'clock yung yung schedule namin. So hindi pa sila dumating. But I think it is already 9 kasi yan tumunog na naman yung announcement kasi you cannot see me. Dapat ganyan. So announcement ng kasi parang may di ba nilift na yung yung state of emergency, tapos parang mas lumala yung condition ng mga positive dito sa Japan. Yeah. So yan, may announcement na naman about the coronavirus. So yeah, yun yung nangyayari ngayon. We are not still yung parang pareha sa Pilipinas na parang yung quarantine or such like ganyan. We are still free. Nag-meeting kami from work na we are allowed to go to outside our prefecture naman, but dapat magpaalam kami saan kami pupunta. Ba't kami pupunta doon. So it's such a hassle, so hindi na kami pupunta anywhere. So just stay home para safe. Diba? Kasi I don't know. Announced na. Yeah. Stay safe kasi nga it is a long holiday week, mga 9 days including Saturdays and Sundays. So usually this time of the year talaga it's yung vacation time talaga dito sa Japan. Nagpupunta ng kung saan yung mga tao, but since nga yun may coronavirus ngayon, so all people were advised not to go roam around. But ewan ko kasi hindi naman ganyan talaga ka-strict. Ewan ko lang kung may mag-roam around or may, basta ganyan. So I'm just gonna wait for them. It's already 3 minutes talking. And kumusta pala? How's your morning? So I will hopefully see you later. Hi! Hi po. Ito po si Richel. Welcome to my vlog. Hi! Hi, Miss Beautiful. Hala, hindi sila conscious. Wow! First time ever na may ako guest sa aking YouTube na mga... Maganda. Yeah, tapos makakapal yung mga Mukha. buhok. Oh my God. Eto. Makapal ang mukha. Tapos yung nagsasalita, wala. behind the camera, Wala. Ano lang, cameraman. Wow, eto yung sige, kunin mo. magandang Di na. babae. For this morning. O, diba? Yes. Oh, sige, go. Side by side. Wag front. Please. Wag front. Wag front. Side lang. Side lang ho. Yung buhok lang. O, pag before and after. O, diba, bongga? Kita ka pa din naman sa O, ayan. Hi! Mga makakapal moks. Konnichiwa. O, sige nga, mag-Nihongo ka. Sige. Wakaranay. Ay, na-shy. Shy girl. Wakaruyo. Nihongo testing. Ay! Wala na bang iba dyan? 私は名前のイチェロです。
Oh, wala pang iba dyan. Parang ano naman yan eh, grade 0. 今日はヘロトリートメントです。 Ano ba pinagsasabi ito? Oh! Moikay. 今日は Oh. ヘロトリートメントです。 Kyowa, hair treatment des, ikaw si hair treatment. Whatever. Ate Lota, Ate Sharon. Oh, mag-start na nga kami guys, so see you later. See you guys. Bye. Yeah. Ay, ang tawag ko dyan. Sabi niya, hello. Magpapa-curl daw siya. Sige, try natin yung magiging Koreana siya eh. Si Na may bangs. na may bangs. Oo. Wow, ang ganda na ng hair ni Rachel. Grabe, oh. Yung last, parang patay. Ngayon, it's like buhay. Parang Barbie girl. Diba, oh? Barbie girl. Sige na nga. Hi, welcome to my room. Saan ba yung hati mo gusto? Sige, dito sa baba. Oo nga, pero hatiin din natin sa taas. Para maganda. So, here's this girl's hair. Yung buhok lang, huwag mo nang kunin yung mukha. Kita naman eh. Makapal naman yung mukha mo. Wow, ang ganda. I-move mo nga. Ganyan mo, Chot. Oh, ganyan ang filler. Yung sa kamay, ganyan. Oh, ganyan. Oh. Behind the scene. Oh, okay. Tama na po. Yay! Finish! Hello! Hala? Oh, ayan yung pa-birthday ni Sino bang may birthday? Advance si Richel. Si Rachel? At belated kay Sharon. Day, grabe talaga. Bongga talaga si Lota, oh. Kasi wala tayong, bawal daw mag-picnic sa labas, sa loob na lang. Oh, ganito pala yan. Ang daming, masaya ka na. May tantrums ka eh. May tatantong sa bata. Luzo. Masaya kasi. Kanina, na-busy ang life. Oh my God. Grabe yung hinanda ni Lota. Birthday ni Richel. Wow. At saka ni with the courtesy of, Magpaano ka na? Magpa-adapt kay with courtesy of, Charmy. Yeah. Yung ingredients. Ingredients kay Charmy. Wala akong kinalaman dyan. Wala. Oh, we're so hungry. Ano ba? And we are ready to eat now. Kasi, madaming pagkain dala si Lota. So, tadakimasu. Ma, So, uy, mag-picture na ako. eto na yung yung behind the scene namin. Ay, hindi kita si Richel. Oh. May pictorial Dito, na may nalalaman wala. dito. Ate, makikita yun, oh. Ay, may masisira ang beauty. Itago mo Day? yung Yung ano. itago mo yung ganyan. Parang baka mahulog. Ano ba yan? Kasi medyo mabigat yan. Yung light kasi yan eh. Yan oh. May pictorial pala dito na pangyayari. Uy, Bis. ang tagal. Grabe. So here we are. Oy, hi Jel. Pagod ka na? Gutom na po. Amerikana. Alas 6 na. Hala, kakain na tayo. Almost 6 na. Yeah, almost 6 na. May kaganapang ganito dito. Oh, ayan oh. Oh, sila oh. Nagpe-picture pa rin. Diyos mio, hindi pa rin kami natapos oh. Sana tayong Oh, ganda-ganda nila. May dito ka na. Oh, Ito ang Chel. pagbabag Miss Universe.
Pang Miss Universe. Wow! Amerikana! Amerikana Miss Universe ang buhok, Haponesa. Tapos yan, nag-camera pa. Oh, kaya Ano nga na eh. ito? Non-stop yung picture. Kakain muna kami guys. Finish muna namin yung aming pinagagawa dito.